Good morning, guys! Today is August 8, Sunday. Ikan mi sa saak, guys. Kanya palit mi og baboy. Among sugbaon. Yeah, guys. Kamahal sa kilo sa baboy. 156 ni, guys. Ito nga. Magsugba mi, guys. Kay dugay na may makakaon og sinugbang baboy. Sorry, guys. Karon pa mi nakapag-vlog, kay nagkasakit ko, guys. Karon pa ko naayo. How many days sad kong nagkasakit, guys? 4 days. Sa karon, isugba na ni Nonoy, guys. Na si Nonoy, guys, kuan siya, guys. Nagpauling na. Kaya man na isugba. May maipit. Sinugbang baboy. Wala. Wala lagi ngit-ngit. Ginagawa mo. Unya na lang, guys. Bigyan ng update later. A few moments later. So, guys, bigyan ng update. No noise. Ihaw-ihaw. Namura namig na sa langit. Paaso.
Kawan, dapat please. Nakataba na sige. Sa likod. Gaso na. A few moments later. Guys, tapos na ang pag-ihaw ni Nonoy. Hiwain niya na yan, guys. Jarang among panagat gabi, guys, oh. Charan, chan, charan. Daghan kayo mikuha gabi. Wow. So, guys, wajud ni guys among nakuha gabi, guys, among panagat. Gasam-sam ra ko na to, guys, oh. Mura na among nakuha. Naglisin mo namin sa tapos ayusin mo. Tapos ipatubang mo din. A few moments later. Kain tayo, guys. Ano mga gawin ko? Ano siya ito yan? Yan sa baboy? Matoy lang may sumba.
Mataba siya pero ano ba? Yung sa loob na mataba. Ano ka, Sprite? Kailangan ng panulak guys. Di ba may panula ko lang? Tulak na lang kita. Ano naman? Tamago mo nila na, oh. Are you done? Naman sa cellphone naman guys, the original ang lights, the hayag. Sarap. Sarap, tapos ka na nga.
imong kuha kagabi oh. Kuha na mo gabi guys oh. Among panagat. Hinay panagat guys, baw. Init man ako si Nina. Litas ko agad. Okay. Yan. Ano ito? Yan. Ano kasi ng ano mo? Yan lang. Ay, may man siya no? Hindi man. Panahi ka ng loob man. Wala mo itong loob. Dan na guys kay sayang ang luto. Ito. Masarap pa nga? Ibis? Kaibis. Ang sa itong guno. Alam mo nagmaama-aman siguro. Mali guno. Yung malaki-laki. Yung unang kinain mo. Yun yan. Ah, ito. Mali guno. Di ay kani guno. Kani ang sama ni? Ibis. Ibis. Hmm. Sarap. Mama siguro ni mo 18. Yung isa, yun. Nakata isa. Busog na ka? Busog na sa mga guys. Ito na sila. Ang kanya pinakala. This experiment will only last for 5 minutes depending on how you care the things. So, put your baking soda at the bottom of this. Second is you're going to pour your table oil. Third is you're going to put vinegar and
Kamay na ulo. Pwede rin kayong maging aming I Believer of the Week. Ah, Ulit ka mantika. hindi siya na. Pila man na? 100? And step 3, describe your experiment. Ano lagi tayo sa ito? Paano mo na naman? Babalik kayo next week. Oo, kasi marami pa tayong ginagawang mga nakakabilib na Diyan experiment, na. challenges, life hacks para sa ating mga I-Believers na Lord every Sunday. So thank you so much guys, I-Believers. Thank you then. Don't forget, signing is everywhere and we will see you. Ah, gawawin na. Live. Clark. 8 pa na ngayon. Clark. Ano ngayon? Dalawang 1 million ang makakuha ng 1 million. Dalawa. Busog na ako, guys. Hindi lang mo kaya, guys. Ano na yun? Busog na. Ay, thanks God so much. Ano mahal? Wait lang. So guys, busog na ko. Hanggang dito na lang po aming pagbablog. Thank you for watching. Bye! Bye-bye! Thank you for watching.